niya. So, for today's video and chikahan, no, kasama ko po si Katrish TV. Hello po. Yes, isa Good po yan sa, morning. isa rin po yan sa mga kasama ng kaibigan namin dito sa Hasaan and sa Social Crime Squad. And eto muna, bago, kasi baka yung iba, baka sabihin nila, sino ba yan? Sino Oo, kaibigan diba, niya? Paano ganyan. kayo nagkakilala? Paano ka ba napadpad sa Social Crime Squad? Napadpad, ano lang, dati na lang kami magkaibigan, hindi pa uso yung vlog. Ano, wala pa, si Brenda na kasi doon. Kabatch mo ba siya? Hindi, ahead siya sa akin ng 1 year or mga 2 years. Ganon. So hindi pa sila nagbablog, magkaibigan na talaga kami. Kami nila sa Samara, Jigjag. So, ano, sabay kami gagala paggabi. Tapos andun, si Brenda, ng bang ano ba, sabi tawag na atong Manila. Nagpunta ng Manila. Nagpunta ng Manila. Tapos ayun, nagpagsaparalan, doon siya nakilala. Ng gusto. Oo, yun. Tapos pagbalik niya, may vlog-vlog na siya doon, di ba? Doon sa Yung Manila. mga, Sa Japan. oh, ano bang, ano niya doon? Content, yung, Kain, mukbang. hindi yung ano pa. Oh, boys? Boys. Oh, yun. Tapos dito, bumalik na siya. Unti-unti na siya nakilala. Tapos ayun, pag uwi niya, mag-ano kami ulit, banding. Nakita-kita. Oo, banding ulit. Ayan. So matagal na talaga silang magkakasama at magkakaibigan. High school days or Yes. nagkakalaban na kayo sa sayaw. Di, kakampi Dance kami. sport? Ay, nag-dance sport ba siya? Hindi, nakakalaban ka nga raw niya. Nakwento nga niya na imbis na siya mapipili, ikaw ang nakukuha. Kayo Ay. nila, Argel. Ay, dance sport nga. Sa sayaw o sa school? Sa school. Sa school. Sa school talaga. Nakalimutan ko na yun. Siya nga, nababanggit niya nga si Trisha o si Argel nga daw, ganun ganyan. Oo, nagda-dance sport kami. Correct. So ngayon, si Katrish ay may sariling business po na salon. Oo, So lipat. parang palipat-lipat. Doon kasi ako dati, di ba, sa merkado. Ay, hindi po pa naabutan yun. Hindi pa na. Oo. Tapos yung market, ginamit na siya. So, lipat ko. Okay. At least ito, Kaibigan ko. alin, itong salon. Oo. Kaibigan ko to, yung bahay lang. Itong bahay. Okay. Dito na ako tumitira. Tapos Tapos inuupahan mo na rin. Magkano ang upa mo dito? 2.5. 2.5? Hindi na masama. Oo. May ano na siya, libre na tubig. Tapos ako nagbabayad ng kuryente. Tapos Libre tu- tubig? Oo. Kaya pala masarap mag-salon dito. Kung gusto mo magpa-hot oil na magpa-hot Oo. oil, okay lang kasi free yung water. Yes. Tsaka lamig ng tubig ho nila dito, Diba? nakakaloka. Naligo ka dito noon. Nanginginig ako, busy. Spring kasi yung ano dito, Galing tubig sa yung source. ano? Oh, spring siya talaga, malamig. Okay. Kamusta ang salon mo? Sa ngayon? Sa ngayon. As of January to February talaga expected talaga na medyo mahina yung salon. No? Kapag ganitong Oo, season, season talaga yung salon. Hindi naman lahat nagpapaganda, di ba? ako nagpapaayos. Oh, buti na lang may mga weddings din, may mga graduation. So, Ayan. may extra ano, nagme-makeup pa siya. Make-up. Make-up. Matagal ako makeup artist since, 15 years old pa ako. Huh? Nagme-makeup na ako. Parang, talaga, ang tagal na ha. Almost 20. 35 ka na, 36 ka na, 26. diba? Ang tagal ha. Yes, 15 years old pa ako, nagme-makeup na ako. Noon, sarili ko. Paano mo natutunan yung mag-make-up? Sarili ko. Kasi wala pang YouTube noon. Oo, di ba? Oo. Correct. Nasabi ko nga rin yan, 2006 nag-start ako sa comedy bar. So Oo. doon ako Make-up nag-start sarili. na, hindi, nung mga unang, hindi naman unang taon, totally buong taon. Oo. Pero mga unang ilang buwan, nagpapa-makeup pa ako sa mga nanay-nanayan ko. Kasi Oo, hindi diba? ako marunong. Kahit ako, Hanggang sa natuto ako, tinitigan ko yung magazine, tinititigan ko yung mga katrabaho ko para Oo. mag-ayos. Ganun pala. so magkano Kasi wala pa akong YouTube O, nun. 50 pesos pa nga lang yung... Talaga? Oo, noon. Bayad? 50 pesos pa lang talaga pag pinayad sa makeup. Ay ngayon, magkano nang singilan sa makeup? Minimum. Regular makeup, depende kasi, pag minimum lang talaga nasa 7 to 800. Depende sa Oo, event. Oo, event din. Tapos may mga client talaga humingi ng discount. Grabe, so, no? Oo, alam nga naman, ano mo, paligo Agahan. na. Oo, ganun talaga. Dati nagsimula ko sa 50 pesos, only na Grabe, 150, naging 200, 350. Sa bagay, magkano pa lang naman ang makeup. Oo, no? tapos- Ngayon, ang dami na yung mga brush Oo, mo, diba? kailangan. Kailangan. Foundation. Oo, mahal na talaga yung mga Ngayon. gamit. Ito, oo.
Dapat nga nagmi-minimum na lang ng 1,000 lang. Diba? Sa Manila nga eh. Oo. Dito na lang 1,500 yata. 1,500 Oo. yata sa Regular Manila. makeup lang nga yun, di airbrush. Mm-mm. Kaya dapat huwag din natin silang tipirin, di ba? Yes, totoo. Lalo na kung alam naman ninyo yung quality. Kasi pwede naman magpa-trial makeup, di ba? Oo. Ito muna yung presyo po, trial Oo. makeup tayo. Pero kapag nagustuhan nyo, ito na talaga yun. Yes. Kasi may mga ganun na ngayon. Yung mga Kailangan trial. magpa-trial makeup kasi para lang sa ganun, malaman mo na, ay, Oo. trip ko yung gawa niya. Tapos, ang magpapa-trial makeup, yung mga, ano lang, mga bride lang talaga. O, yung magdidibo, may yung mga ganyan. Para, ay, hindi gusto ko ganito. Oo, Para yung, lang. alam niyo yung look niya. Para ma-request mo yung ano. Correct. Di ba? Okay. Gano'n nakatagal tong salon mo? Nagsimula ako mag-salon, hindi lang dito. Almost 1 year na ako. Ay, magto 2 years na ako dito. Pero nagsimula ka ng sarili mong salon. 2016. Oo. Pero Pero magda 10 years na, no? Oo. Pero nagsimula ako mag-work sa salon 2012. Kasi nagtrabaho ako dati sa Nestle Company. So, contractual lang. Tapos, pag end of contract, nagsalon na Dinugunan. ako. Oo. Nagsalon, ano pa ako dati. Kasama ko pa si Sam sa salon. Sa isang salon Oo. ka. Ano mga struggle ng isang salon owner? Honor? Yung may-ari mismo. Kagaya ko may ganito. Oo. Ano yung mga struggle niyo? Madalas na nagiging problema o yung... Sa ano ba? Sa customer o sa... Sa lahat, sa lahat. Sa In lahat. general, kasi sa business ba? Sa business. Yung ano mo talaga, kanyung may mga babayaran ka, may kailangan ka, tapos medyo mahina yung customer, Oo. o ganun sa... Wala masyadong Wala cost. masyadong customer na may mga bills ka. Oo, di ba? Kasi yung pag mga ito bills, lang na talaga yung source oo, ng may income. babayaran ka ng internet, may kuryente. Yes, kasi di ba, Eh, kasi dito may free wifi din siya Oo. para sa mga customer na Oo, nanonood. dati. Tapos ako dati naka-aircon yung salon ko doon. So, di naman pwede dito kasi mahangin. Tsaka yung ceiling, Yeah, mainit. mainit. So, di siya pwede aircon, kaya dito ko yung aircon ko dati. Tsaka kasi yung kuryente, Oo. mas yung bills. Umabot talaga yung nag-COVID time, umabot ng 26K yung bill ko. Ng kuryente. Paano mo nabayaran? Ano lang siya, data lang siya. Hulug-hulugan. Oo, hulugan na lang. Kasi di ka naman nila ipo-force magbabayad kasi Ah. COVID nga. So, magbibiling, hindi man sila tumatanggap ng ano, di ba? Provisory. Oo, hindi man sila. So, kilala ko man yung supervisor. A good thing. Oo. Sasuki ka ng mga ano. Oo, yung mga kilalang tao dito. Okay. Kasagara yun, mga kilalang tao yung mga nagpapaano sa akin, mga regular customer ko. Pera mo ka. Oo. Okay. Dito sa salon mo ngayon, since actually mas malaki tong space mo, no? Oo. Bababa lang yung presyo ng upa, Oo, no? Tapos schedule. yun, may parking ka pa para sa mga customer mo. Kamusta na yung income mo sa ano? Mababa talaga ngayon. Ano yung mga pinakamalakas na season or buwan? December, Ay. o pag ano siya, Bonus. oo. Ano na siya, pasukan, kasi may nagpapaganda. Pag mga ganitong season, magkano ang kinikita mo per day? Minsan nga minsan walang customer kaya, ano ako, nagpumunta sa Lalarga. farm, oo. Paano yun? Okay lang naman kasi wala naman ako masyadong binabayaran kasi monthly man yung mga bills. Oo. Kasi yung internet at Oo, kasi- oo. kuryente and upa. Tapos sa all in all ba? All in all, magkano ang expenses all in all sa isang buwan? Sa ngayon lang, medyo ano Hindi, yung upa, yung kuryente, internet. nasa mga ano lang siguro, mga almost 10. 10,000. Yung mga binabayaran ko. Lahat. So ano siya? Tapos paano yung food? Ganun na rin. Hindi naman ako masyadong kumakain. Ay, bakit? Oo, diet ako, te. Diet. Nag-diet ako. You're on a diet. So, mostly, ikaw lang talaga dito mag-isa Oo. sa salon mo. Pag ano, may madaming customer, pinapunta ko yung kapatid ko or yung pamangkin ko, ganun. Oo. Sila yung nagiging Assistant ko. Hindi ka na nag-hire ng ibang tao. Pag ano lang, pag may wedding ako, nag-hire ako. Oh, I mean, dito sa mismong salon, ikaw lang. Oo, ako lang. Bakit? Hindi ko na pinagtitiwala yung buhok nila. Ako talaga yung Kasi para iwas yung, anong tawag Oo. nga dun sa, yung back job. back Oo, job. yun. Yung, Kasi may issue, isa yun sa mga nagiging issue. diba? Alam mo na, gusto ko kasi yung babalik yung customer, hindi yung back job, yung gusto nila yung gawa ko. Yung trabaho. Oo.
Ilang beses mo na rin kasing nakulayan Oo, di ba? Ganun. or na hair treatment ang mga Bex sa hinaguan. Oh, yes. Di ba? Si Brenda, ano pinakahilig niyang ginagawa? Sa buhok niya, Mm-mm. nagkukulay man siya pero gusto niya Mahilig siya talaga- magkulay, Oo, no? kulay talaga siya. Pero gusto niya yung highlights talaga. Yun yung bagay sa kanya. Yung highlights ng medyo dark yung shades ng ano niya, base. Ah, okay. Tapos highlights lang siya. Oo. Tapos hindi naman maarte si Brenda. Kahit anong gawin niya sa buhok niya, di ba? Kahit patay na. Oo, kahit patay na yung buhok niya. Sino sa mga social climber talaga yung mahilig na pumunta Magpa-parlor. sa iyo? Oo. Jigjag. Ah, talaga? Oo. Minsan si Inday, pag hindi busy si Jeneri, Sa hair color sila. hair color sila talaga. Correct. Ikaw, Si siyempre. hindi ako ako, gupit, pang-trim ng mga patay. Oo. Sabi nga ni Jean Bulag, chismisan natin siya. Bakit daw? Kaya ano ka lang naman. Oo. Sabi ko kasi nga may utang sa akin siya. Trish. Oo, di ba? Didak na lang natin bawas utang. bawas na lang. Oo. Kung may utang, didak na lang. Minsan, ganun dapat, di ba? Didak na lang kaysa naman. Dito hair lang ba or pati kuko o Hindi ako marunong mag ano. sa kuko? Hindi ako So buhok ka lang marunong. Buhok talaga. talaga tapos makeup. Buhok and makeup. So Mm. hair and makeup lang siya. So ribbon, gupit, Ganun na, package na siya basta color. buhok. Sa kukuha lang. Hindi Hindi. ka kumukuha ng nail tech. Paano kung may mga customer kang gano'n na naghahanap ng ano? Di man good siya masyadong hindi man dito yung mga nail, di ba? Kasi ano, minsan mas malaki yung income ng mga nail pag nagsiservice sila. Freelance. Oo, di ba? Mas Talaga, malaki yung freelance. Kaysa nandun sa salon, may deduct yun, di ba? Oo, may commission pa. Commission pa yung may-ari. So, ang gusto ng mga taga-nails, freelance talaga sila. Sarili sila. Oo. O, ikaw ngayon ay nagbablog. So, follow natin yan, Katrish Yes TV. po. Tawag dito, and kasi last time, grabe, alas lahat kami yata parang nainis. So, Oh. disappointment sa kanya. Kasi po pala, monetize na pala siya. Without knowing, hindi niya alam na, tapos hindi niya rin pinapaalam sa amin. Sasabi Oo. namin, Hindi ko kasi ino-open yung page ko. May mga notification, pero hindi ko alam kung paano gawin. Hindi siya nagtanong. So, Oo. monetize ka na. Oo. Kakaloka. Last year pa April, yata. oh, Last di ba? April. Pero yung mga 1,900 followers, pero monetize. Oo. Di ba? So, hindi, balikot din tong utak ni Totoo, Lolo eh. nagtaka nga ako eh. Ba't ako naging monetize? Konti lang naman follower ko. Oo. Di ba? Sila ano. So, ayun nga, gaya nga nasabi ni Brenda, consistency din sa mga ina-upload mong videos, sa pictures, Picture. no? Sa lahat. Especially ikaw, for sure, maraming mga Oo. aspiring na mga hairstylist na gustong matuto. Kasi, Yes. alam nyo, in fairness sa kanya, kahit lagi po nagkukulay po, eh, hindi mo na mamatay. Oo. Kasi alam niya paano gagamutin, alam niya Yes. paano gagalawin. Pag hairdresser ka talaga, hairstylist, alam mo kung paano siya ayusin yung buhok mo, hindi siya mamatay. Nag-aral ka ba ng ano? Experience lang. Talaga? O, para sa akin kasi, experience the best mang good teacher. Di ba? Oo. Totoo. Para sa Ako, akin lang. naniniwala ako dyan. Oo. I really agree. Kasi marami tayong mararanasan sa Oo. buhay natin na siyang magtuturo talaga ng Correct. tama Oh, at experience dapat talaga. natin gawin. Diba? Pero sa makeup, nag-training ako. Oo. Nag-makeup ako, pero nagdaan ako sa mga trainings, gano'n. Yes. Fairness, magaling ka rin talaga mag-makeup. Hindi naman masyado. Ikaw din naman. Marunong, iba yung marunong sa magaling. Ikaw magaling ka talaga. Kaya mo talagang baguhin lahat. Or kung minsan, di ba, aminin mo, minsan kahit gaano kahusay o kagaling ang isang makeup artist, pumapangit ang gawa. Oo, depende talaga yun. Sa itsura ng inaayusan. Oo. Pero ano ho hindi ho Paninira. sa paninira Oo. or nagmamagaling kami or what. Totoo naman po yun. Pero meron din naman, aminin mo rin, meron din Oo, naman mga, maganda. hindi, meron mga hindi kaganda, pero pag naayusan mo, Oo, di ba? maganda Nag-enhance ka yung pala. dati. Hindi dahil magaling ka, kasi baka merong hindi lang Kulang may kulang. kulang. Oo, di ba? Yes, na dinadagdag. Sabi nga din, ang makeup naman kasi is kulay lang yun. Oo. Pampaganda lang din yung kulay lang. Enhance your yun. natural Oo. beauty. Pero meron talagang ganun. May experience ng ganun Oo. na, maganda naman ito, pero nung naayusan mo. Pero so far sa akong mga experience, Mm. lahat na siguro ng client ko naging satisfied naman sa gawa ko. Mm. Pero ikaw, I mean, na-experience mo yung ganun, yung meron kang biglang, yung naayusan. Oo. Parang siya, ako talaga, meron talaga akong ganun. So, maganda, kasi
naranasan ko kasi minsan yun, nag-ayos ako, tapos, pinabura ko talaga ulit. Sabi ko, ay, Ay, hindi medyo bagay. pirat. Oo, yung parang, Bagay. hindi talaga. So, inulit mo. Inulit ko talaga siya, tas dito tayo, kasi hindi siya pumatok sa hard, Size, oo. mag-light tan. O yun na kasi yung Very point na. ko, di ba? Yung nagme-make up ka, dapat take time kasi yun. Yes, hindi Oo. siya madalian. Oo, di siya madalian kasi pag lagay ko lang masyado, kagaya ko, tone ako. So, kailangan, di ako pwede sa mga light. Kasi, depende kasi yun sa shape ng mukha at sa mata. So, ibabagay mo talaga yung mga nilalagay mo mga shadow. Tapos sa kilay, kailangan talaga yung bagay sa shape ng mukha. Isa yun sa mga pinag-aralan. Oo. Hindi naman, kagaya nitong kilay mo, ay, ano ba, shape ng mukha mo. Oo. Tapos medyo pabilog. Yung pabilog daw kasi, dapat ang mukhang kilay niya, medyo daw siya malapad. Oo. Para maano lang yung ano siya. Tapos hindi siya, pag bilog ba dapat, edi, tama to, yung ginawa, yung paangat. Oo, yung paangat Yung talaga. Tapos yung mahaba yung mukha, hindi siya pwede yung paangat kasi mas lalong tataas yung shape ng mukha. So may mga ganun siyang Oo, ano. mga Hindi ako hindi talaga ako umati. Basta ako lang, kapag nag-drawing ako ng kilay, gusto ko. yung Gusto kong korte, pero Oo. hindi ko alam na, may babagayan din Oo. pala siya. Uso na kasi yun yung mga 3D na kilay, brush lang. Yun yung uso ngayon. Pero bakit talaga, di ba? In fairness naman. Mas nakaka-fresh. Sa parang makeup. natural lang Oo, siya. natural look talaga. So, ayun pala yung mga ibang tips. Taray! Di ganun. Fairness. Ngayon, kamusta ang araw ng salon? Walang customer ngayon. Kaya pala malinis pa ang sahig. Kasi Oo. yun daw ang basihan ng mga salon. Oh, yeah. Sabi daw nila, kapag ang salon pumasok ka at makalat, ang daming buhok. Ibig sabihin, Correct. marami na siyang customer. Maraming customer talaga. Doon naranasan naman lahat niyan mga mga salon dito. Medyo Sa mainit ngayon. sa ngayon. Kahit yung nga si Chin Bulag. Tingnan mo, Oo. Nagluto ng tinapa. Nandun Diba? sa hinaguan. Oo. Ayan. Kaya naman mga moms nako, para sa inyo lahat, i-follow nyo si Catrice TV, especially po. dun sa mga aspiring na gusto mag-open ng salon business kasi, Oo. or kasi ipapakita, sabi ko nga sa kanya, mag-video na ka lang ng mga kahit paano yung paggupit, pag ganito, ganyan, Tapos kahit voice mga 1 over na minute lang. I don't Kahit think na. so, nakakayanin mo pa mag-voice over. Paano kung the whole day is, Diba? the whole day ang dami mong busy. So, the 1 minute tas upload, habang nagugupit ka, nagpa-final touch Video ka, na lang. naka-play ka na, nakapag-upload. Kung paano maglagay ng ano, Yes, paano maglagay mo Gamot. ng pilik mata, or paano mo bubuhayin, paano Yes. gagawin mo kapag may split ends na yung buhok mo. gusto ko talaga yung ganun, kaso nga lang, di ako nakapagsalita pag nag-video. Pwede yun, kakayanin mo, tinawag kaya mo na nga. Di ba? Diba? Maganda yon, and gaya nga ng sabi ni Brenda, di ba, sa atin, tulungan lang tayo, since nandun naman na tayo sa hinaguan, yun na yung natin, working place. I mean, iba nga lang sa'yo kasi you have your own business, but then, tulungan lang tayo para Yun yung sabi nila Brenda, may may ibang environment ako, tapos Yes. nandun pa ako sa kanya. So mas Tulad double din- impact, di ba? Kaya nga, tulad dito na wala ka naman masyado, Oo. punta ka ng farm, pag meron, di ba, yun yung kagandahan sa inyo ni Regine, kasi you have your own, May pwede May mga content. Yes, may mga sarili kayong ganap na hindi kagaya namin na more like chismisan, chikahan, di ba? And yun lang kasi most of our viewers namin, at least, yun ang inaabangan tayo na. Oo, diba? Katitis kayo may iba kayong area. May ibang field din yan. Yes. And hopefully, mayakap din ako ng ibang field, ng ibang lugar, hindi lang sa pagiging chikadora ko, host, MC, no? Magaling ka talagang mag-host ba? Kaya mo talagang dalhin yung show? Ito ba? Oo. Saan mo napanood? Sa mga hinahostan mo, Yan. sa mga show. Diyos, wala pa tayo tiyak ha? Oo. Salamat. Hindi nag-dry yung show kasi may mga athlete, diba? Yes. Kailangan mo masundo talaga Oo. para walang dead spot. Magaling ka talaga mag-host. Thank you so much. Oo. Pero magaling ka rin talaga ang stylist. Actually, sa kanya ko to pinatitira lagi yung hair ko. Ayan ha mga moms, nako sana po Yes ito. po. Friends, mahangin talaga dito sa Oo, kanila. totoo. Dito sa salon yan. Kahit mataas yung ceiling. Anyway, again guys, please do follow Catrice Yes TV po. sa kanyang FB page. Ayan, para maging updated kayo. Malay nyo, marami Oo. rin kayo matutunan mula sa kanya sa mga ginagawa niya dito sa salon. Simula nga,
nung nagkalina ko yung pwede nag-upload na ako. Lahat kami. Oo. Ngayon kami sayang kasi. Sayang. Sayang talaga. 1 year, almost 1 year, di ba? 1 year na next month. Oo, 1 year. Yung sinayang daw. Kaya naman, i-follow nyo na siya. Sige Please na, ayan na. follow. Catrice TV. Yes po, thank you guys. Maraming salamat! Thank you.